What do you call this? Bread? Oh no. Biscuits. Biscuit? How about these? Just recover them. I don't remember what that is. Recover them because then they'll like stay warm. Gravy? Yep, gravy. What's this? Sweet potatoes. No, this one? Mm-hmm. Oh. That one's the sweet potatoes. I didn't put as much brown sugar, so they're not going to be as sweet as I make them sometimes when I over stuffing. Stuffing. It's crispy, so Turkey? turkey. We got olives, green olives, black olives, sort of pickles. Cranberry. I haven't tried cranberry. Is it good? Very good on stuffing and turkey. And eggs. How do you call this eggs? Deviled egg. Doubled eggs. Ooh, delicious. It's got the devil in it. Double eggs. Not really. And pumpkin pie with whipped cream. Pumpkin pie with Cool This is the big turkey. Done it's already starting. Yeah, get on it. Happy Thanksgiving. Okay, this is our Thanksgiving dinner, and Mom cooked all of these. We're just gonna eat. We're lazy. We're just gonna eat. We have jobs. That's our contribution. Okay. Yeah, time to eat. I'm excited about the cranberry. I haven't had cranberry yet, so I'm gonna try that. Oh. Tagalogin ko na lang. Nung isang araw, nagmamadali kasi ako, papasok na ako sa trabaho. Tapos, nilagay ko yung ring light ko na pinasandal ko lang sa cabinet. And then, nasagi ko siya. Tumama sa folding table na maliit. Doon ko linagay yung coffee ko sa folding table na maliit. And then, ayun, nahulog yung ring light. Tumama sa folding table na doon ko linagay yung coffee ko. And then, ayun na, tapunan ng coffee. Yung ring light ko, parang pumasok yung coffee sa loob ng ring light. So, natatakot nga akong i-try, i-on. Baka mag-ano siya, ano ba yun? Mag-spark, something like yan. Parang ganun. Natakot ako baka mag-spark siya. So ipaano ko muna kay Dan, patingin ko sa kanya, ipaayos ko sa kanya, tatanggalin niya yung screw. Bubuksan niya yung ring light kung anong nangyari sa loob. Kasi pumasok yung coffee sa loob, na damage yung ring light. Sana hindi siya nasira. Kung nasira siya, pansamantala wala muna tayong ring light ngayon. Nagmamadali kasi ako na pinasandal ko lang sa closet yung ring light, nakasandal lang siya. Tapos, ayun, umislide siya, tumama sa folding table na may, yung coffee ko linagay ko sa folding table, ayun. Kalahating coffee pa yung nakalagay sa mug. Natapon siya sa sahig, buti na lang yung carpet. Hindi nag-stain yung coffee, nalinis ko agad, kundi magagalit si Dan. Kasi mahirap magpalit ng carpet. Ayun, na-damage yung ring light. Sana So, ayan guys yung sinasabi ko sa inyo. Ayun, pumasok yung coffee sa loob ng ring light. Ayan siya. Tingnan mo naman. Kitang-kita talaga. Tapos mayroon pa siya dito. Konting din. At saka dito rin. Meron din siya ditong konting Gustong-gusto ko tong ring light na to kasi siya. Malaki. Tsaka yung niya, pagkaka-design, matibay. Talagang sobrang kapal ng tripod, ganyan sa baba, hanggang ganyan, Matibay siyang ring light. Tsaka malaking siya, ring light. Kaya gustong-gusto ko to. Kaya lang, ayan, na-damage, Na-damage siya, guys, Hindi ko na magkasalanan na kung nasagi ko yung ring light, tumama sa table na pinatungan ko ng kape. Ayan. Yung coffee yan, pumasok sa loob ng ring light. Sobrang ganda ng ring light na to. Matagal na rin to Gustong-gusto ko dito kasi matibay, ganda yung pagkakadesign niya. Makapal yung mga, hindi yung yung ibang klaseng tripod siya. Sobrang kapal ng
material. Hindi nakakatakot gawin kasi ano talaga siya, sulit, matibay. So, ayun. Daling ko sa baba para maayos ni Dan kung anong problema. Kasi hindi ko pwedeng isaksak. Natatakot ako baka mag-spark siya. Kasi nga na-damage siya. Oh. Ayan na guys. Kinalas na ni Dan. In-unscrew niya. Ayan, nawala na yung tawag dito. Yung stain ng coffee, nawala na siya. Pati dito sa taas, wala na siya. Nalinisan ko siya. Wala naman na ano. Buti na lang wala naman sira. Ano siya? Gumagana pa siya. Gusto ko itong ring light na to kasi malaki siya eh. Tsaka, yung pagkakadesign, matibay. Yan. So, ayun. Kala ko nga nasira siya eh. Pero hindi naman pala. Gumagana pa siya. So, yun na siya guys pag naka-on. Gusto ko talaga itong ring light na to. Kasi maganda yung pagkakadesign niya. Ayan, na siya. Naka-on. So, walang problema. Hindi siya nasira, no? Ko siya. Natumba. Ayan. Maganda pa rin yung pagkakaano ng ring light. Ang dilim yung background. So, yehey! Ayun, sobrang saya. Kasi kala ko nga masisira yung ring light na bumagsak sa sahig na natapunan ng kope. Hindi naman pala. Kinalas lang ni Dan, tinanggal lang. Linisan, chinek niya yung electrical, tsaka nilinisan ko lang yung tapon na coffee sa loob ng ring light. Ayun, tinas namin, okay naman siya, wala namang sira. Ayan na, maliwanag. Maganda talaga pag may ring light kasi malaki yung difference ng lightning niya. Ayun, naka-on yung ring light. Gamit ko siya ngayon, ganyan siya. So, ayun, sobrang saya. Akala ko nga nasira. Kasi pag nasira, mapapabili ako ng wala sa oras kasi. Maganda pag may ring light. Lalo na pag nagbibideo ng sit-down video ganon. Maganda pag may ring light kasi yung lightning, tawag dito, hindi madilim, maliwanag, clear. So, ayun. matagal na rin itong ring light sa akin. Siguro mga 3 years na din. So, magandang klase ng ring light siya. Nabili ko siya sa Amazon, matagal na. Sobrang gusto ko kasi yung gawa niya. Tawag dito? Pagkakagawa or pagkakadesign, maganda yung pagkakadesign. Lahat thick. Hindi yung talagang na basta masisira lang kasi hindi siya ayun nga, nabagsak ko na, natapunan ng coffee, gumagana pa rin siya. Yan, gamit natin ngayon yung ring light. So, hanggang dito na lang guys yung vlog natin. Akala ko mabilis ang vlog lang to, napahaba na kasi naalala ko yung ring light. So, isinama ko na yung ring light. Maraming salamat sa panonood. Kita ulit tayo sa next vlog natin. Bye!